Gagawa tayo ng strawberry marshmallow ground float. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong graham crackers, all-purpose cream chilled overnight, condensed milk chilled overnight, strawberry flavor, red food color, strawberry jam optional, mini marshmallows, gelatin optional, hot water para ma-dissolve yung ating gelatin. Para sa toppings, pero ito optional lang, meron tayong marshmallow regular size, and chocolate syrup. Ang unang gagawin natin, i-dissolve natin ang gelatin sa mainit na tubig. And then set aside. In a bowl, i-combine ang condensed milk, strawberry flavor, and red food color. And then mix well. Tapos ilagay na muna natin sa chiller or sa freezer while nagwi-whip tayo ng ating cream. Mas malamig, mas maganda. Sa isang malaking mixing bowl, ilagay natin ang ating chilled na all-purpose cream. Pero dahil wala akong malaking mixing bowl, ang gamit ko ay malaking stainless pot. And then i-whip natin yung ating cream on high speed for 7 minutes or until mag-double ang volume ng ating cream. So ayan, nag-double na ang volume ng ating cream. Maglagay tayo ng strawberry jam. Again, ang strawberry jam ay optional lang. And then gradually add the condensed milk and whip for another 3 to 5 minutes. And then add the dissolved gelatin and mix well. So ayan, na-mix na natin lahat so pwede na tayo mag-assemble ng ating gram float. Ang gamit kong container ay clear pack na 500 ml. Para sa first layer, maglagay tayo ng 2 graham crackers. And then pour half cup of our cream mixture. Pantayin natin. And then sprinkle the mini marshmallows on top. And then mag-drizzle tayo ng chocolate syrup. Again, chocolate syrup is optional. Add another layer of graham crackers. And then pour another half cup of cream mixture. And then add toppings. Kung gusto niyo talagang gumamit ng chocolate syrup, humanap kayo na mas thicker ang consistency dahil ang brand na ito ay napaka-runny. Pwede kang gumamit ng stick or toothpick para sa decoration. And then add regular size marshmallows on top. Cover and chill overnight. Eto naman ang ginawa ko dito, nag-chill ako ng ground float na plain ang surface at saka ako naglagay ng decoration. Gumamit din ako ng strawberry syrup for design. At eto na ang ating strawberry marshmallow ground float. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. So ngayon, tikman na natin. Ayan. Ang sarap ng strawberry.
Alam niyo guys, ang sarap ng graham float ng flavor strawberry. Oo, gawin niyo talaga to. Ang sarap niya. Super. Ang sarap. Talaga. Hindi ka magsisisi. Ang sarap-sarap. Ang sarap. And napaka-creamy and smooth niya. Ang sarap ng lasa. Kahit wala yung chocolate. Teka. Ang sarap, promise. Oh, ang bilis kong kumain. Oh my God. Hindi ako nagjo-joke. Ang sarap. Ang sarap talaga. Ang sarap ng combination ng strawberry, cream, and milk. Oo. Basta, masarap. Guys, gumawa kayo at tikman nyo. Promise ko sa inyo, ang sarap niya. Ako talaga noon, hindi ako mahilig sa strawberry. Kasi yung lagi kong nakakain ng strawberry ay instant ba na juice, ganun. Kaya hindi ko na-appreciate. Pero nung nakatikim ako ng strawberry na hinalo sa milk tea, hinalo sa cake, yung parang may combination of milk and then sweet, ang sarap. Kaya nung naisipan kong gumawa nito, sabi ko, I think I will like it. Kasi nga, may gatas and cream. So yeah, hindi ako nagkamali. Super yum. And again, the reason bakit gumagamit ako ng gelatin, kasi ayaw ko na runny ang aking cream. Kaya tingnan nyo. Ang ganda niya. Napaka-smooth. Napaka-creamy. Napaka-yummy. Yum. Sarap. Kahit wala ng chocolate guys, okay lang. So yum. Kaya, please, subukan nyo. Pwede nyo ibenta talaga. Pwede nyo idagdag sa negosyo ninyo. Yum, yum, yum. Yan. Ciao! At eto mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng ibang brands. And again, optional lang ang chocolate syrup, strawberry jam, and gelatin. Ang nagawa natin ay 7 pieces. Ang cost per yield ay 47 pesos and 82 cents. Pwede mo ibenta ng 65 pesos to 70 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. So ayan, sana gustuhan niyo ang recipe natin ngayon. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang ubi cake ni Miss Agnes. At eto naman ang yama cake niya. Eto naman ang mga cakes ni Miss Aimee. At meron siyang Oreo ice cream. Eto naman ang dream cake ni Miss Jean. Meron din siyang yama cake. And chocolate cake. Eto naman ang costaro ni Miss Lizelle. Eto naman ang ubi yema 2-in-1 cake ni Miss Nika. Eto naman ang mango graham ice cream roll ni Miss Noemi. At meron ding dream cake si Miss Primrose. No-bake macaroni. Cheesy puto. Ubi halaya. Egg tart. Custard cake. Puto pao. Graham balls. Churros with chocolate dip.
cake pops. At eto naman ang kanyang mga cakes. At meron ding ube yama 2-in-1 cake si Miss Rizal. At meron siyang custard cake. Ito naman ang mocha ground float ni Sir Teddy. At ito naman ang mga cakes ni Miss Shirley. At meron siya mga donuts. Costarons. I think ito ay cheesy bars. Lechon belly. At eto naman si Insay, ang anak ni Mami Shirley. Ang sabi ni Mami Shirley, kahit bata pa si Insay, mahilig na siya magluto at mag-bake. At sobrang na-amaze ako sa mga bata na kahit bata pa sila, mahilig na sila tumambay sa kitchen. And guys, from the bottom of my heart, thank you sa pagpapadala and pag-share ng mga photos ninyo. And salamat sa suporta na binibigay ninyo. At lalo ako na-inspire sa mga message ninyo. And don't worry, yung ibang photos ilalagay ko sa next recipe video natin. So, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!